Clever. Clever. Kani siya, di gini siya tayo. Oh, di. Yan na yung clever. Selfie. Kani po dito. Ayan. Singalan diri clever. Boulevard. Volleybird. Clever volleybird. Dili live. Dili sa atong Joker time. Hello, miss. Kumusta? Ha? Ano yung Clever Boulevard? Gana. Diba? Kapatid, kung gusto kayo punta dito sa Surigao del Norte lang ito. Joker time. Basta sa tingin mo. Punta na kami sa dulo, kapatid. Picture ka diya. Dito ra. Boulevard Club, Clever Boulevard. Picture? Ay, okay, nag-live ko. Ano ra? Okay. Punta na kami sa dulo, kapatid. Mga kaibigan. Pakita lang nyo to sa Clever, Surigao del Norte. Ang gustong pumunta. Yes. Siya din kondre. Vice Governor. Ang mama mo ay mayor. Ha? Ang mama mo ay mayor. Taga diri na siya? Oo. Pa-picture yan ni Mayor. Selfie nito tanan. Na. Apa? Mula rin papa. Yeah. Oh, yeah. Selfie. Bebe. Wow. Agana. Kaya ako may naiko ano. Yeah. Duwa lagi mo. Pwede na ako. Naimo yan. It's the life, tara. Joker time vlog. Kailangan mga kapatid. Picture ko. Oo. Na, video na.
tayo. Claver Boulevard. Hangin. Pusong nga hangin. Punta kayo dito, dito kayo. May time, dito na lang tayo. Dito tayo maglilibang. Bago pa ito, kapatid. Ito pa, hindi pa dugay.